Tahun pera kamu mari tak boleh undangannya lagi. Assalamualaikum, magmaaf Pak Tuan Abidin. Sekolah sini nih para Kak Tuan Abidin. Kuno bahaing kasalaan nasibmu or kita Muhammad Wahabi may tak kau nagbalik pa ahlu sunnah wa jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Kinako dahil tag na sinamuin pagpangadji nakilahan ako asote ng mga amuin nahuruhan patapako niyang makadapamandusin sila amuin pagyan nila ng habings. Pag-uusin ako, first batch ako na Baguio. Graduate kami sa 1997. Graduate na may scholar kami rito na University of Baguio. Gusto kami computer engineering sa mga kawain ng ulat ni Aros. Sabi na kapangatinay kami magtupa ang tabat na nagatis. Pag-uwi na mo mari, kami na ng sakit ko sa mga amuin kamaasan doon at tulay. Kaya na kayo dapat ang rakit yato kayo dapat unahan na muna sila mag-imam pag-uusya ito ipasampay namin pamam na mo di kami magpatalog sa bismillah di kami magkuha par jamaa yung mga magmamahulod pag lumabay na rito Islamic library ulakan na mo pa ulakan na mo lang na mo magbibida ka mo yan diyate naman sa pangtunsi na magkahalan ko na kauna pag-uusya ito sambil mga masjid tulay kapag amoin paliw kami yang bisara kung marawiwan sa mga jamari tumaas-maas sabab hindi sila mawasindahan na mo nasiulang kuresap sila sampai rito masjid sintablik amoin na Nurul Islam medyo matagot ba ako rito rapit na kami magkuhan mahilwalay man sa mga tablik para mga tablik nabalak kalisap sila sampai nakapasudan kami ito na mula katluan Lami katluan niya tukatan, nawaot niya turang naman markad sinamon tau Saudi, piyati tindog nila rin niya Pilipin, dahil naman na Marawi, Papalawan, Pakuta Bato, Babagyo, iban singkaibanan, Wahabi at tukatan. Napagos sampay na agad to kami pasudan, mag-discuss kami sa mga guru na mo. Yung guru na mo dahil dito, bukun sila biya, simpamaham diara na mo. Salanin sila yato, kamatawran dahil sa tinga mga atsar. Nagpiyagin mo ka mo rito Sudan, sipat kawaan. Akuan pa kami, ang mga mahadlo ka pa kami, sipat kawaan yung piyagin mo ka mo. Sipat kawaan, ipapapal kayo yung sipat kawaan dengan sifat nafsiyah, al-wajib, kidam, baka, pagubos, al-mukhalafatul hawadis, al-wahdaniyah, al-qiyamu binafsihi, sampai pag nagtupak kayo na po. Saan ipapala ito siguro na mo? Ako siguro na mong naghihindo dahil dito, graduate sa ringa adsar, dahil nga mga pioneering siya. Ada kung bisan sila maghindo biya, tuloy na mo dapat dilan halka, di kami mag-research to, sila mo mga ipagindo niya. Dahil ngayon, iwayroon kami nakabatok pa mo yung pangindo, hindi to pa kami akuha na asudan. Restorit naman yung ito'y naman biya kahanan niya wayan, asupaya biya, may bilang pamintangan siyang kamo. Gamayan, mag-discuss kami man siyang kaguruan na mo, bang sila magjaring yung pagmaulod, diskason na mo ito dyan to. Sampay rin makapag-class, pagtawangan na mo. May taka mo magmaulod, simbida, dalala yan. Na magkatawa-katawa dyan mga kaguruhan. Nasampay lang ta, yung kahala na Sudan, biya ko kung marayaw sin nakaunayat to, sigpit. Iwan sin mapasok. Nagpiyagilo ka mo, Sudan sipat kawaan. Bangon, nagmungkila mo mga panayabang ko, pasapong ko sila Quran. Pag sila mayroon kayo doon sa sipat kawaan. Sa hindi dito, marami na, marami mimikitak ka nila sa hindi pa Pilipin. Pangingkangatan nila Bimba, Usaymin, Elvani, marami na magto. Bisa ning kitab, mayroon kangatan nila kitab to, yung mga kitab sa mga tao yato. Magbina kami kitab. Pagbina mo kitab, ito marami na mo kitab, among kangatan namin nga nila sa hindi pa Pilipin. Ngayon ako mayroon niya ito mga jipadsar. Sunday hindi pa kumatauran sing kamasan, katuko pa nga jipadsar ito.
Unin isabak kanila ayaw ka mamdada, inakida sinadsar wangi. Sambil ini naon ko na napatangis ko pa. Pasalan inakida lang ko akida pasida. Pasalan biatin bulan sang. Nakapaglibot ako pa Bagyo, nakapangadya ko pa Bagyo yung kitab kita mo rito katan mayroon duweng kitab dari nga Saudi. Di sila magkalaw ring arweng hula dengan arweng pamaham. Bisan lang tabaitan mo sila yung madhab mo Shafi'i o tira lang na Shafi'ira. Sabang ka mag-imam, di na magpatalog sin bismillah. Bangkaw nag-imam nagpatalog ko sin bismillah, pagamalan ko sin guru mo Bagyo. Di ka pa pag-imam mo nagbalik. Sa iyanong ko, sabi madhab na tulong na Shafi'ira. Diyan man akal ko biyayan. Napag-usya to, pag-uwi mo maribihan, briefing ko magdawa. Bini lang na makakawang mag-seminary mga renga sa mga doktor. Briefing mo nila mga student, tamon mga kulangin pamamyong kata, mga teenagers yung kamatauran. Ang paimingat nag-aarama. Pagos bida along na bida. Yun mga magkatupatampat yung mga magkatan. Katana sinamoy, kasalang mga suunin biya ka, muna nung kumansin Beni. Sheikh, Beni, nasa buong bida alang mo na ng sinabit. Kapan lang na sirik kukur. Biya, ito na mo na isabit mi kita una mo. Pagkarin na mo mag-vacation pahula pa vacation nun kami. Sinamin first batch kami, tura kami. Pagkarin na mo, mga tak-ngatak kami biyan. Tumagna na magdawa, tak-atakon namin in mga tao. Sana ko na yan, kung patod uso. Kung patod malabing pagkaradya ng mga pangatod sintaw, pasalan sintiyo-tiyo na kami. Nabiya to sampay kami minoy, ay nanay ko dahil di, labi katluan yung taod na mukatan sampay na pasambong. Kaya nakita na mo yan to kata, na mo yung biyawag bukan, kasi pamamsin na mo yung pag-indusin mga Saudi. Nanakat to kami pasudan, mayroon dali, limuagin pamam na mo, pasalan lisuan kata mag-study. Pasalan, bisan ko sabdi mag-study, maluwi rin pagpangadji. Yang kan dia pahil-pahilun mo biyayan, yung time-time na mo yan, tinagkasabon na lang, yung pagpangadya sudan, maluhay tuod. Pag maluhay na Madina, mas maluhay pa na sa Sudan. Pasalan yung kamayan sina Sudan, makatalos magtuwing kabataan, sabab si Moniting kahalan, makoy kamulong na makapangilo ka mo. Ngayon ako naroon kayo yung kahalan na mo, sinamunto kami rin nga sohog, nag-transfer kami madto pa Egypt. Put may mayroon na mo naniyat ka to kami at to, ang kasigurtiyan nga dyan na mo, sindi kami. Bagyo man sing Cotabato. Pagos hindi kami pen nagiluwa marka sila tuan mo jibi man sinamunit to abutan. Panag na nagpuntah pedul Quran hindi. Na pihadak sinulong tala nakat to kami pa Egypt. Simpat datong ko pa Egypt. Mayroon da ako namun na akong magtuwi masirain namon pangatayan ko akida ko ang kaya pangadyang kurihawla. Inhad niya, mayroon ako kimawasulod din. Tingkyaw ako kuliah syariah wal kanun. Napagubos, adalam sin biyayat to, lukay sin lukay, sabab sin mataw din maghilo karungan mo, mataw din in kitab mawasa mo, pag-uus sabab sin mahunitin paghindo biyan, tumuyo ko sa mag-research, magmatuyo ko to, namoy ato isang masilang mo sabin pamaham. Masilang mo pamaham, iaakaran mo yaon, iban sinamon bago biyayaon. Naingkatan kami ato nakad to. Sampay ang nakasunod din ka mo 5 kataw, biyato rin pamaham kata, muri di daw sa Wakil. Murid nga mga maad mo, ang kasiho da kataning pamaham. Sumagaw, pagkat to pa Egypt, nawalis kat da katan, miyakat da kami pamaham sin Egypt, amon pia pangadji, amon akida sin kita rin di asal, amon akida sin halus nawaja mga syaira, ewan sin Maturidi, ewan sin ahlul hadis. Sabab malilay na ilmu biyang, masalasay siya. Bukun biya sin da hindi, kanila po mo ninakal mo. Di ka misan manjari mas sa kitab dukain, sumari mawas sa kitab kan bin Baj kan Albani. Bangkaw mas sa duhay, kanib nung tayo niya, kanib nung kayo, bangkaw mas sa duhay, hindi nila ko tukutan. Kumangilaw na yung akida, mo sa kanito yung akida nila mangi, lawak ba? Di sila mawa tumampaling ka sa bunalan. Narito nga malilay na, yun yung kitab sin Imam Nawawi, yun yung kitab sin mga muhaddisin. Maukap mo yung katan. Yung katan kaya lukisin riwayat sin hadis, nilayan niya, ikaw makapaylo. Unong pa yung payluhon mo. Sining kitab yun kaya publish siya yung gatusan tahon na. Yung katang kaya lulukusin pamahamalang, uning pailuhon mo. Na yung mga panaywan na mo, sinakad to na sampay pagbuhaningan si mga intelligent dahil tumawa rin pumot biyan, mga jimad to kay Muhammad Hassan. Sheikh Muhammad Hassan ini namurid siya bin Baz, amon Sheikh Takulas in mga salapirit tuwas akwan. Egypt, nang pangadji siya matinambok yan. Tulong ko, pagbasa ka marayaw. Di ba magkakad matukasin mo? Nawaningan na siya si intelligent, ito ayaw ko magkakad ng mga toyan. Yun, kuang-kuan yung pungot, meron ko ito magpasubra. Bangkaw rin magkakad po yun na mo. At di da siya tud mamun na, kung sining pamaham yaw na mo in atin, pamaham ko na mo.
Subay na siya nakapag-college, nabok iban na mo yato, ampas siya namun nakon. Nabiyon din na siya kasabutan sinansipak, lando na yung bukal niya. Sabi kaya nga niya ng kasabunalan. Hindi ng kasabunalan, bang mga kuntara, bang mo di kaya nga tanam mo na yato yung kuntara mo. Bang kaulong na maawang hamok pakaradyaan, mabilangin pakaradyaan kiawaman mo at kuntara mo. Sa bang mo ato nabisara, nabasa na research na pamarayaw, kaya nga tan mo tuod. Ang kan nakikita niyo, ipagpanuntutil mo, kung ko tumutog sa hamok pangindo. Subay ko tuod maglagsing kasabunalan. Naamon biya pag yan takay na yato, halam kita sinhot ba? In kita inirin biya pangutaran, bang kita karilan ang biya makakalisin namon tubig lubog yun, mayroon na may nung tarubay. Panganata mo natin masarap. Lubog, dumadlawi nung talubog. Pag sa kalinagat to kita paduhin bineben, si mga Malaysia, si mga Manila, on mineral water. Pag kita mo si mineral water, pag kina mo si mineral water lang mo masawa sa ini, labi masarap din sin tubig lubog. Na magulo pa kayo sa sin tubig lubog. Singkyalaan mo na yung mineral water yaw, yun yung kasawahan na yun. Allah, may magtuntutil mo, biyatin sa pantun niya. Ayaw ta amuin, kung mo ninakal tahambok pamaham sadya. Subay kita magpaluwag, sinamuin, amon pamaham ta. Kung namuin datungan kita story, sila ni story at jasayan, kalawayan ko. Bukunin namon, ako mismo, bukong ko pagbantog ka niyo. Wayroon nagkapamugbog sinakila nila kasi pamugbog na mo nakauna. At nagkantok kami dapat ang nakibiyat to, numunong nakambong, bukong na sa malukay, buluan malayat na makapawaran niyo. Na. Wayroon saan kami sa kanila sa ingkuhan niya. Terus adida kami magkahakan. Wayroon kami naman na kung sa wabing kamo, nung ikaway ta singguro, wayroon na mo na wasa, wayroon na mo na study maraw, akad-akad na dyan. Diya singud-singud matto. O, singud-singud. Kung kau kabaitan beni, beta mo na sa bataw beni. Pag usin hadis yaw, hindi mo na pahamon marayaw ng bukadis yaw, yung panganan mo, yung pangatod mo, alim na kautul. Wayroon na may ingat duwaing. Ikaw rin may ingat. Allahu Akbar. Ha? Saka nito'y, subhanallah, nakapamong yung mga iwan na mo dito. Saran din ako, isa pa ko nakapamong. Sa mga iwan kulong na nagbalik Islam na kami. Amuyat ito naman, amuyat ito yung pamong. Nakupun yan langog-langog, manjari ang dawak to. Pag yan ito magpakoy marin, batabit na to na marin mga kataw tayo manguran yan. Sila din yung story nila. Nabiyaya nila mo yung mga pamaham, atin yan, yung akila sin Sheikh Ibn Taymiyyah, buko naman niya karan sin Jumhur. Nakalantang yan, mayroon malugay, mayroon miyagat ka niya. Ang miyagat ka niya, mga kamuriran niya, ibuhan din taon nila. Namang mo bilang ni Umat Islamini, milyonin taon nila, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amo na tumpukan sa lagbo-lagbo, sampay pa adlaw kiyamat. Tangkan sila yan, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sabab miyagat sila, sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iban ha jamaah, amon jamaah ng mga sahabat, papanosin sahabat. Amo yat tubang may takya nga na Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na bisaron ta kaniwang kanon naon ni Ahlus Sunnah wal Jamaah pagbasa mo. Sumagaw talos-talos ang tanay ng istorya at tumaniw-tiw. Ha? Sampay pagingat nila biyayan naon so ng mga computer, yung mga pagkuambya, mga pagdibit-dibit akuan, inangin nila ka ako, makuya lang na yung pangatayan mo. Pukulong na makamdo sinakida mo lang, nang miyakad na ka pansipak, sampay ako yung nainang nila kung tarambulambok mga magdibit-dibit yan, magpaliw pamaham. Inangin nila ka ako, personal kataning pagkuhan nila yan, inastol nila. Nainang personal ka ako katan, sadya ako magkasip. Sampay na hindi, kahula, ay pa ako na ako, yung mga matas bimbarlong na mga nasiyat magkasabutingan mo, pangkaw ko naman ko'y matuli pa parungon kayo mintao. Pakuhusin ako, matawag na mga amilong tadita na yato biya mabilang sabuton, pasala mga pikilan bata-bata, sa mga kumbya kanila, di sila makapagsabot si mga wiyatap. Liber nila puro. Laon ko rin na mauno, pero dati problema ng mga wisara nila yato, asayan lang ko, biyahan na lang pinamunkuhan, na ikaw lang niya. Sabab, di sila yan lang kumawa katembawawan katan. Ang mga ibarat magdarang, dilan nila kayo manindakangan sintaw, so kaya sa magbayan dakangan nila. Nang pinakamabukon biyat to, di kapag luko sinaka, may pasampay mo inakama, bang tayo mo sintaw, alhamdulillah, bang di ko asparkala kita yung sintuhan. Di ka manjari manghukumataw, may tabyanin ninang mo pidakaw, may tabyanin ninang mo, di ka magsambayang, may takaw rin magpuasa, may tempuasang mumbuk, may tempuasang mubara. Bukod kita'y maghihidayat amano siya, tukutin Allah subhanahu wa ta'ala.
Yung pagkaradyaan piadya to ini kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bagbangkihan sin Allah subhanahu wa ta'ala, hidayat aning katan manusia, kapag iman siya magkapagbaya pa Allah ta'ala. Mayroon. Nang kaning pagkaradyaan, among yakaran sing kami, bukong kita istrikto ya kanila, sa wag niyo muna panghati, tatungod si mga kahalan yan. Away pagbaya si manusia, kita magpasampay sinara, maharan mauntol. Lumang sininang mangiharan mauntol. Biad to, pupunta pa kaslahon ng bisarata, pupunta pa sakitan ng pangatayan sinamong tao. Ngayon ay nung matisla, ngayon pamatod man dyan pasakitan ng pangatayan, yung nasimbahan yan, madlawhat katuntat. May tatali katawak ka lang katun, pasakitan ng pangatayan. May tasuway tayo mong tamos ni malang masjid. At tawahalam simbay tayo na mata. Pati na ko nagawa, yung paglalawot-lawutan sinapukuha to, biyowit ko siya wala ko parakat. Oo, mag-discuss kami man sinamon ako po sugad to, akadadak man ako lakuton. Oo, Allahu Akbar. Sa di na ako sumurindir. Ayun yan, kahandak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pisan bukon kawayaan mo, amon diasin sa pantun di matuka mo, way tuod kami misan na kaniyat mga jipay-jip, sumagawa kihandak ka sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nayag to pamatod ka to ay mga urantani, yung amuin nangadji, pamaka-history na sila pagdatong nila mari. Nakariyon tayo papagyano na halos sunawa jamaa, supaya nyo kaingatan. Ini ni marista na sa inibisan pangaso, lumuwag na lang tayo pangadjian. So mapagyan na dyan kita halos sunawa jamaa. Isi na halos sunawa jamaa, utungo na dyan sinansipa, kami lang na halos sunawa jamaa. Inasyaira mo kung na halos sunawa jamaa. Inahalul hadisin maturidiya, sila rin na halos sunawa jamaa. Kailangan bilangan nila ang diya, so marang sila makutkawan ngayon tao. Intaw sintaw sugin, isambil papangutaran pakuan ini kakaan. Na inahalus sunawa jamaa, denin sa pantunangkan siya na amon. Impuunan sinsara, amunin in Allah subhanahu wa ta'ala, piyaturun niya para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Intagda po sin sunnah, bukda, amurain Rasul sallallahu alaihi wasallam, makat kita sunnat niya. In jamaa pagbasa, namunin sahabat nin jamaa niya. Nabista imamin Rasul sallallahu alaihi wasallam sin mga sahabat niya. Bang ibarat madhab, siya munin piyang sin madhab. Naunin pagmadhab, sabihin Rasul sallallahu alaihi wasallam, nabilang sila madhab in Rasul sallallahu alaihi wasallam siya imam in mga jamaa niya muna mga sahabat niya. Nah, Rasul sallallahu alaihi wasallam yung pangaruan sila agama hawak niya. Wayroon mapatut magbisara agama, wayroon sila kaya nilang kapatut bisan pa yung mga sahabat Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, Ridwanullahi alaihim, iban silang pulong basyirin bil jannah. Iban singkay walang nila halul badar, halul uhud. May sila kaya ijinan magbisara sila agama. Rasul sallallahu alaihi wasallam in marja in puunan sinagama ring Allah subhanahu wa ta'ala panog para Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila ang pangasugo tumurunin ayat apabila ang hukuman tumurunin ayat para Rasul sallallahu alaihi wasallam in mahuli mga sahabat kimawa sila katan pamaham kiyawan nila yung hadis in tafsir in unun pamang tungod pa agama dahil Rasul sallallahu alaihi wasallam hati niya yung giwaan si pangati hambuhok Allah subhanahu wa ta'ala in Rasul sallallahu alaihi wasallam pag-uusir to nakanat ng panghati, waktu niya bisara, waktu niya liapan, waktu niya inang nakanat na hauno, haplaw dagar si mga uno, si mga sahabat. Wayroon na nakun hambok tao. Ang kana nagsad din Rasul sallallahu alaihi wasallam, ashabi kan nujum biayhum ihtadaytum ihtadaytum. In sa pantun sin sahabat ko, biya sila sa pantun bituon. Isyus yun agaran yung kahidayatan kamo. Biya ito yung sahabat si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na nawapat ni Rasul sallallahu alaihi wasallam, timidugin in Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu gantinya. Amo yan il khalifa panagnan number 1. In Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sa kalimatan nila kita tawagon siya. In siya wayroon sila nangaku in Abu Bakar ang panagnan khalifa. In kita niyo Ahlus Sunnah wal Jamaah katan Abu Bakar As-Siddiq in panagnan khalifa. Sa kalimatan nila kita iwan ng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bangko sila manglil kaiwan. Di nila patampalin ka sa pundanan. Na Abu Bakar As-Siddiq bukon na sin maraja sinagama, bukon na sin uuwian sinagama, inasubukan. Nenang nasadya siya taumaas. Taumaas sin mga sahabat. Aun pangasubo Jumat wala Jumat Rasul sallallahu alaihi wasallam di Jumawa bin Abu Bakar. Ipatawag din nakahapal sin hadis, nakahapal sin tafsir, kari kamo mga ulama sa sahabat. Unin jawab hayni, diungog nga Rasul sallallahu alaihi wasallam jawabin niyo. Inagay sin sahabat diungog ko, jawabin, jawaban na, mas parkala. Sampai pamasa sin Umar biaturin sa pantun sinuno sin pagkakaman nila. Aon pangasubo Jumato, di kaingatan sin Umar, tawa ko na sa mga ulama sin sahabat. In Abu Hurairah, in Aisha, in Abbas, Ibnu Abbas, in Ibnu Umar, katanit ko. Kaya rin kanin jawab manunjoki pa yun ali, kaya rin jawab.
Kala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okay. Pagkato pa Usman in hawak ko si Umar di magnalimpit na. In Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nabuno siya, kaya rugsuan siya nagsasambahayang subo. Innang gugso kanya Yahudi ra. In Yahudi at to hagwa siya sinuno sin Madinah iwan sin Makkah. Pasalan naruwi na sin sahabat iwan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in mga Yahudi halom sin Madinah. Naruwi na katal. Na nagkuan niya to naglihan dito na sa amok Yahudi at to in maksud niya patayon niya sa Jay Umar. Dugsuan niya sa dyan nagsasambahayan. Napagos, kaya rugsuan ni Umar. Kaya rugsuan ni Umar sambil kaya inuman siya katas, pag inom niya katas, biyan gimuan ng gatas na ingatian niya, laong ngari na ikabuhin paliko. Sabay tayo nga kulong na isun na kamatay ka kulong na Muslim at awarukun. Laong narukun Muslimin na kamatay kayo. Inagis ni Umar, alhamdulillah, wayron paghukum na may bansin tayo mangudkwad daw mahuli. Sampay miyatay Muslim. Sakali nasagdaw nila inang dugsukan Umar, amo na yato inyuno nila, yaring squad nila. Yukuman nila sinukuman gantong. Sumagawin tao yato iron makakilalam sa Madina. Yuro nila katamang iso makakilaway roon. Naglihan sa jaray doon nakal na sin, matdihil sila pitna. Amo ting kakainang sin Yahudi ang mga sahabat. Nasampay yuno nila yato. Sipat sin mga sila magtatarasul. Inamunukan Umar long niya, tiwulong in matabilo siya. Na intigulong yung matabilo amo ng mga Yahudi. Pag-uusyanon nila Majusi, bukod Majusi, nga nang nila sadya Majusi, tampanan si mga Yahudi, ngi nila adat pong Islam. Biyada si mga biyaw, nag-create sila sin ISIS, sila rin ISIS, sa tampanan nila, bukod sila kunin ISIS, sila rin ISIS. Yahudi rin nag-create, pasupaya sadya mamunong Islam. Nabiya to sa American Usman, naunin biya lang tabihan pit, nabiya kanat si mga Yahudi. Mahuli na hulong na Isa bin Usman. Sampay nakakarinay sa kan Ali radiyallahu anhu. Nag-araw na sila sin paghalipa iwan sin Muawiyah. Nag-araw na sila sin pagnakura. Ingkatahan sin miyagad sahabat, iwan sin mga kaiwanan daw pa sin sahabat kan Ali, tiyawag sila Shia. Shia to Aliyin. Hawak to na parak na Muawiyah iwan sin Ali. Matawad miyagad kan Muawiyah, matawad miyagad kan Ali. Ingkatan si miyagad kanali pagtawakon sila Shia, umat Islam da sila. Dahil nga mga sahabat yung kaiwanan nila, dahil nga mga tabi'in yung kaiwanan nila. Mauli miyagad kan Muawiyah, wayroon pa sila kaya gudlisan ngan. Wayroon pa sila kaya gudlisan kaya utangan ngan. Haulian na di mato yung pagyanong ahlus sunnah. Napag-uusnaon na yung pagbunuhan tarasin sila sampay imyat turin na ipakisa si mga amon mga laong tabihan kuhan. Amon mga ulama ta sumago bilang pengajian niya to inji matu kanila bilang pengajian sing kita umat Islam. Ati niya nag-ikhtilaf sila, nagsulang sila in panagnaan sin pagsulangan nila amon ning kawasa. Timag na impagsulang sin agama sin umat Islam. Amon pagsulang sin kita ni agama inimpunan ni nagsulang hauno a political issue. Kapag nakura sin Ali iwan sin Muawiyah. Mahuli nagsuling sing na pagsulang nahulog sampay pa agama. Nah, bukod na malukay diyan na tawag din na patay dengan sifat-sifat sampai nakapamung sila, nagsiyang sila sa Quran dengan sifat-sifat magbalik kita ng pagkitab sin Allah Ta'ala. Nasulot, alhamdulillah. Sulot, na namyatay rin Ali, nabuno da. Pagbuno sin Ali, ingkatahan sin namogbog ka niya, namogbog pa anak niya mga Husayn. Pag-ubos sampay sa miyatay rin Muawiyah, kunda malukay, na munay sa binggimantin Yazid. Sumagaw wayron panahon ni Ahlus Sunnah wal Jamaah. Siya en tumpukan nakauna na aun. Kataan sin timawang kanali tiyawag sila Shia to Aliyin. At niya namalindog. Imana sila mong Shia ni namalindog timawang sila kanali. Napag-uus biya tumanimpit na hantara sila mong dua tumpukan sin umat Islam. Anak sina Ali iwan anak sin Muawiyah. Al Husayn miyat tuma siya pauno papagdad. Karena manayma na siya sin pagnakura Yazid. Tumayma na siya sin pagnakura Yazid. Na wayron isab kay nga tansin Yazid in lumud matto in Al Husayn. Na diyan niya ning family niya. Diyan niya ning anak asawa niya. Iwan sinamon kay walang tidugyaman niya mahupot. Na pagkatto nila pa Karbala kaya paan sila sin batay Yazid. Kaya paan sila sin batay Yazid. Haway tawayron na isab pangingat sin Yazid. Bisanin niya na unayin Husayn niya, tuiyan pa sa si mga tindugyaman, ayaw ko manaw. Ulubuhum ma'at, pasuyupuhum alay. Buon na sa pangatayan nila yung nakadkay mo.
Atau ay pangatayan nila yaon umulong kayo mo sa impudang nila yaon amo yaon in sumumbay kayo mo. Inagi sinang sa hindi da ako magbali ato. Manawra ako bangmayan kami masulot newan nga Yazid sabab onpit na hantara sa mga Islam. Naimawli pagkamot nila pakarbala adlaw Ashura. Amo na yato tikop na sila sin batay Yazid. Yubos sila biuno. Sambay amuin in al-Husayn yuturan nila o. Pag-ubos ingkatan sin anak ni Haway ta sin Imam Qurtubi kitab niya Tazkira. Ingkatan sin anak niya ang putag pito hambok din nakapin. Ang putag pito sulsaran ng babay wayon na biuno. Inang putag unum yato yubos katan siyong bay. Amo rin nakapin in Zainul Abidin way siya namon musawab sin Haway ta in siya takasakit. Pag kita si mga tao, amon nagpamunatay mong newa naman ay sakit lang na ay kamatay ra bisan tari damunon mapatay ra. Namuray ating peksuling sa insayangan sinamon kasalipan in Zainul Abidin. Dito na sila kimawa among pangkat, amuratin nakapin. Haway ta sini mangal Qurtubi. Nangkan namang yan amon mabuti na daw Ashura yan, may nilo ka mo may mga siya magpapalit sila simbarang nila. Sa mablong nila, mawaya sila kana naman nila kana naman sinapusin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amun sampai uturan mo sumagaw niya tuwirun diakan sin sara. Inya tutupot na ito piadya to sin Allah Ta'ala ako sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ng Husayn. Sa buko ni manay kita sa magpasakit kita sa ukat kita magkasusahan. Nain si anak kasubra mo ito pagtawa kong bida buko na ito Panginoon sin nabimbiyan to. Na sampai namun o sin Husayn niya to giyuyod si halam sin Iraq, giyuyod si Hakura. Subhanallah, in Husayn ang karakbo si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin naka sinumbang payo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam anak sin Ali at sin Fatima nagyuyudin mo napag-ingat sinamon mga tao biya in namuno kanu sa inyo to nagusukuso blangar siya sa sinamok Muslim nagusukuso isulong ng giyuyud mo yan law na Husayn may pagbisa na maglato matawid kiwanan siya sa magtusyabdan siya magtusyibudang nautubi sa binuon niya namun nato kiyawa na sin tao yatin o sinamon Al-Husayn ang panila biyalik. Invite tayo sa atin ay Husayn Husayn, diya putos na siya simbulawan. Kabiyato, di na sa ito may spilling lang singkuanin nagpus niya. Giyuyod siya iraking paminsana nila. Ang kan madukalin mga siya pa mga kuan, pa mga halus sunna. Sa bukon niya, nag-create siya na halus sunna Yazid. Bukon, marungal sila kan Yazid. Sabab sinjima ito, ito biyatin na inang nila. Ha? Na ang kandi mo mablamin panindog sintaw, may ta sila isang mastul paripansi pa. Sabab nakalandin ulong nila isang papo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yung pamagbog nila, dahil hakakuan nila sambil pakuan, mayroon nang kuan yung pamagbog nila. Nabiyato yung kahantang, sampay among piyoso tinusin simbulawan ang pasaya kiubol doon, syupat pawaran doon ng Karbala. Narunin kubol niya Karbala, ang kanyang mga siya, doon sila kata maginumpong bang mabuti na adlaw Ashura. Kakita niyo ang mga TV, magpapali sila simbaran, euro nila namang biya to sacrifice pamaya sila lang nakakinaman, kaya kinaman sin Husayn. Na inyong pamarat siya nila, ikang puntaw at sindusan nila, inyat to, bida ayat to, mayroon niya to kamaksuran niya. Namo na yating kahalan, sampay lang taron doon na Baghdad, na inabuhan ni Payaon, ambok siya Imam Daula. Panagnaan ni Mamamadsab sinahlus sunnah wal jamaah mo ni Abu Hanifa. Ingkatanong mat Islam, amon wala na miyakat kan Ali, wala na miyakat kan Yazid, amon nakapaut sila, nagbaya na sila, mana sila nagbaya, nag-pledge na sila, tema nila na kura inuno, apag-aramay na Abu Hanifa. Ikaw na nakaran na mo, pagkabay ni naginggong ng kahalan sa umat Islam, wayron na nagnakura, wayron na nag-imam, makad na kami kayo mo. Tayo maayong pagkakad na mo kayo mo. Tema sina Abu Hanifa, hangkan siya panagnanay ng imam sinahalus sunnah wal jamaah. Amo yating kaon sinahalus sunnah wal jamaah. Mana sinahalus sunnah? Inahalus sunnah mun Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inal jamaah min sahabat. Ingkatan sin imu piha pa sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iwan nakakainan sin sahabat impagtag kanila kata nahalus sunnah wal jamaah. Nahalus sunnah wal jamaah amo na in ummat ng darakmulan. Sifat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadisnya, idza ikhtalafat ummati fa alaikum bis sawadil adam. Apabila nagsulangin umat ko, inakaran niyo amo na yung umat ng darakmulan. Na inumat ng darakmulan amo na yatin giulal ahlus sunnah wal jamaah. Na apabila o naggulal, amo intiyo yung bilangan nila, in sila ahlus sunnah wal jamaah, wayron sila nag-amo. Dahil ngayon in ahlus sunnah wal jamaah, maturidiyya, giulal na sila ulian. Asyairah man sina ahlul hadis. In mapuasyan, Mu'tazila, Shia, Karamiyah, Khawarij, iban sing kewanan na tumpukan.
Namuyatin maniutiyo amulong tamay tanaw ni nahusuno jamaati ko ba. Kaya ingatan niyo hamang nabi salat tayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah